Kanya-kanya ng pamamaraan ang ating mga kababayan sa paggunita sa Semana Santa. May mga patuloy na sinusunod ang nakagawiang pamamanata, bisita iglesia at pabasa. May ilan din namang ginagamit ang pagkakataong ito para makapamasyal kasama ang kani-kanilang kaibigan at syempre pamilya. At live nagpapatrol ang isa sa ating mga kabayan. Kabayan, ano naman ang sitwasyon dyan sa iyong kinaroroonan? Kabayan, nandito ko ngayon sa isang simbahang dinarayo tuwing Semana Santa para sa tradisyong alay lakad, ang Antipolo. Hapon pa nga lang ay may mangilan-ngilan na mga namamanata ang ating masisilayang binabaybay ang kalsadang ito paakyat ng Antipolo. Hanggang umabot ang alas 10 ng gabi ay tila padami ng padami pa rin ang mga namamanatang bumabaybay dito. Tinatayang libo-libo ang dumarayo galing sa iba't ibang parte ng Luzon para maisakatuparan ang taunang tradisyong kinagawian tuwing Semana Santa. Ayon sa aking nakapanayam, alas 7 pa lang ng gabi ay sarado na ang buong lane ng kalsada upang bigyan daan ang seguridad ng mga mananampalatayang bumabaybay dito. Lalo na yung may mga bitbit na mga bata. At kaugnay nga dito, nandyan din ang ating mga opisyal na kapulisan, Bureau of Fire, LGUs, health volunteers para mapanatili ang kaayusan at handang sumaklolo sa oras ng pangangailangan. At yan na muna ang nagbabagang balita sa oras na to. Jomar Irinco aka Omak, nag-uulat. Balik sa'yo, kabayan. Maraming salamat, kabayan!